Ayun guys, andito po kami ngayon sa Ocean Park, Manila. Katabi lang po ito ng Quirino Grandstand. Sa likod lang po ng Luneta Park. Ayan. Manila Ocean Park. Ayan, paakyat na kami dito sa Ocean Park. Oceanarium. Bali, magbabayad muna kami dito ng ticket dito sa area. Ang 700 po per head. Ma'am, sa mga bibili, isa na lang po yung pipila, yung magbabayad na lang po. So, andito na kami guys, papasok na po. So, tara guys, samahan nyo kami at ating isa-isahin yan doon sa loob. Iba't ibang klase ng isda. Yan. Mamsa, sarap niyan. Sarap niyan, bingwitin. Sarap niyan, tinula. You know? Wow. Wala tayo punta next, oh. Pag Yan ba yung shark?
Pagi.